Okay, magandang araw po sa lahat mga boss. Lawak Pangasinan Project. Part 7. So, Kasampagaanan po ito mga boss. Kasampagaanan Project. Part 7. Ayan, oh. Okay na rito, oh. Sabay-sabay na, oh. Meron na lang isang natitira. Ayan. Nagtira pa si electrician. So, ayusin pa po daw niya yan. So, ayan. Okay, so update po tayo rito. So, ayan. Nagmamasilya na rin po tayo rito sa interior niya. Ayan. So, yung mga ceiling, tapos na. So, ito yung permission nyo. MLB. Tapos yan, aluminum profile po yan. Ilalagay dyan yung kulay black na yan. So, ayan o. So, ganito rin po dito. So, ayan, masilya na rin po tayo dito ng wall. Kasalukuyang nagmamasilya po tayo. Skim coat. Ayan, ito pa yung mga kwarto. Inaayos na rin po nila to. So, pinaayos ko na rin po yung mga alas na nakita ko rito nung last na punta tayo. So, inaayos na rin po nila. Ayan. So, ito, napaliwanag ko na rin yan. Ayusin din ng electrician yan. So, tricolor, warm white, daylight, tsaka white. So, yan po yung natapos doon sa loob. Dito naman sa labas. Ayan, dito pa lang sa ceiling yung napinturan nila. So, pakita ko rin yung labas na ito para makita po yung project nating bahay. Ayan. Ceiling, interior, exterior paint. Alright.